at welcome back again to my YouTube channel. Ayan, so kasama ko ngayon si Daremy Dayna. Ayan. So ngayon, for today's vlog ay magmamangga kami dito sa bukid. Aray, magmamangga kami ngayon dito sa bukid. Oo. So dito kami ngayon sa bukid. Ayan, kitang-kita nyo naman sa aming background. O, ayan. So, ayan, naglalakad na kami And titingin kami ng punong mangga kung saan kami kukuha ng mangga. Ayan, para sa aming mukbang. Ayan. So, ayan. Yan. Dito lang kami ngayon sa forest. Ayan, forest. So, dito sa malit na gubat, dito sa bukid. Ayan. Shortcut kami. Ayan, dahil na. Ayan, bugoy. Pati ka manin, bugoy. So, ayan, naglalakad na kami pa lang. Punta kami pa lang doon. Doon. Yan. Nakikita niyo si Daremy Dayna. So, yeah. Malayo pa yung lalakaran namin. Yeah. So, ayan na. This is the place where we kuha ta mangga. Ganun. Mangga. Yeah. Ha? Jay. Yan. So, yan. Baliktarin natin itong camera. Yan. So, yan. So, yan. Ito yung bukid. Kung saan kami kukuha ng mangga. Ewan ko kung doon ba or doon kami kukuha. Layo-layo na yung mga kasama namin. So lakad lang kahit mainit. Ayun na. Ayan! Nakarating na kami. So ayun na sila. Yan. Nakita nyo may bunga na siya. May bunga na siya. May bunga na. Sana na bandog kan? Bandog sa jika doang niya. Yan. Ay, mabitak ka. Mabato nyo, wait, mabitak. Yun. Ayun, oh, may mga mangga. Oh. Sino mo na? Ay, sinit. Ayan, naghay ka na. Ayan, Magalakay, sino muli? Yan! Go! Go! Kinit! Go! Nagado! Nagado! Nagata, jika doon ngobay. So, pag nasi kami tayo, yun na? Nagkita di kadaming obeng, nagimliming di anak ni Auntie Dayan. Tsaka na ni Mas? Ama! Ano na yun, Mas? Pagdaklo di kagat ni Kon eh. Sige. Alam din, naglimliming ka ta. Sumukit na. Kitab ka na. Nagdakil ding eh. Allah. Nagkasusum ding iwa na nagdakilan. Di na. Ako pa simpliwit ka. Ayun, tapos na po kami kumuha ng mangga. Bye! Thank you sa mangga. Ayan, ang dami. Wow! Go. Let's go, uwi na tayo. What's up, Kapsat? So, ayun nga, ready na ang aming mangga mukbang. Ayan. Ayan. Ayan, ipaapal me. Yan. Tapos,
Meron kaming, pakita mo, mapakatapon na. Meron kaming sausawan na bagong na may sili. Yung makita yung sili niya kasi madami yung bagong. Ayan. And meron kaming ditong display. Ayan, display lang to, syempre. Yan yung nakuha namin kanina yung, kung napanood, kung napanood yung video namin sa bukid yon. Nakuha namin yung isang mangga. So, ayan, simulan na natin ang pagmukbang ng Mangga! So, yan. Let's go! O, una ka na. Ayan. So, madami-dami to. Kain po tayo. Mga kabsat. So, anyati may bagam jay napanante tating akuman. Karaday mo. Nga jay. Maganyog. Malapit na Santa Maria yun. Sa kabilang baryo ng... Sa kabilang baryo. Kung napanood nyo yung unang video, yun yun. Ayan. Dari dangan. So. Okay. Gram sili. Ha? Sili. Ang gram. Hindi pink di pala pala tayo. Sarap. Ang sarap, grabe. Malapit na siyang mahinog. Sabagay na? Nabanog ka ba dati na pantay ko man? Na nagnag na kayo nagadadeo? Sakit. Nagatil, nagadungamin ko nagadungamin mamais. Bubasit pa nga yung masita. Umpay gamin tulot ka yan, may ako. Umpay tulo na. Yung angin na dito na. Nung magati-dagati yan. So, nambarami na pa nagalamangga. Nagmangka kami na. Dimas. May kayo. Cheers! Nagado, akin yan. Pero di na matkat dahil ko kami mga so talo kami kumas. Kasi nagkakaliban. Kalkaliban na pa oy, kinkwa. Kasi dahil kamote. Kininat na kamote. Ayan, nagbaling nga Ilocano. Pero pwede naman kayong magtagalog para mas comfortable kami sa Ilocano. Kapsulat pati subtitle ng isang kabatit. Sir Ancient Ayun na, kalkaliban. Ilocano. Ha? Sir Ancient Ilocano. Nga? Correct. Jai. Ancient po di Ilocano. Si Ancient? Ancient ko di Ilocano? Nawan na, tinagal mo. Ay, tangkin nga Ilocano. Panggen? Nagkasang. Nagkasang. Yung paay mo kanya. Sa embatinak ko na, ha? Ay, hindi na lamiin. Hindi na. So, first time kong nakasama sa vlog, ang aking pinsan na pinakamaganda sa lahat. Ay, wow! Yan. Kung gusto niyo siyang i-follow sa kanyang social media accounts, nandito ang kanyang social media accounts. Drop ko na lang po sa inyong mga sa description box o sa screen ninyo. Check na lang din. Ayan. Gimat. May gusto minsan dati may isang pinggan nga manggang. Ano pa Lapit na namin may maubos. Yung mga langaw, nag-date na si share.
nakuha ko tong moment na to bilang tuloy. Upang magpasalamat na din sa mga nanonood pa rin sa aking videos dito sa YouTube. Ayan. Agyaman na kabsat. Ayan. Huwag kayong magsawa sa panonood ng aking mga videos. Siyempre, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na din sa aking channel. Yun. So, thank you. And don't forget to click the notification bell para to get notified sa mga every upload kong video. Mangga. Actually, ganito kadami yung kinuha mi kanina. Tulumpukan. Tapos, yung iba, hiningi na din ng mga bata. Siyempre, hindi naman ako madawat, you know. Pinigay ko na yung dalawang ganito. Maraming salamat sa mga nanonood. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking Facebook page. Mas madami pang nanood sa aking Facebook page sa aking mukbang, santol mukbang kaysa sa YouTube. Bikini Man, manood naman kayo sa aking YouTube account, YouTube channel. Yan. Sa mga nanonood, itong manggang to, itong itong manggang to ay para sa inyo. So good. Di siya masyadong maasim kasi alam nyo malapit na siyang mainog. Tapos siguro masusunan pa tong vlog na to kapag nahinog na yung mga mangga dun sa bukid. Ayan. Sa second mukbang kami ng mangga pag may manahinog na. Sarap. And that's all for today's video. Ayan. Kung nagustuhan mo ang video na to, kabsa, don't forget to give me a thumbs up and don't forget to click subscribe and click the notification bell for more update para lagi kang update sa mga bagong videos na ina-upload ko. So, ayan, maraming salamat sa aking pinsan na si Darimi Dayna. Ayan, nakapag-vlog din kami. Ayan, nakasama din siya sa vlog ko. Ayan. Kung gusto niyo siyang i-follow sa kanyang social media accounts, i-drop ko na lang sa aking description box or sa inyong screen. So, maraming salamat and see you on my next video. Bye!